kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. OwnStyle Graphics Design Services. Your top-notch design, great fabric, and quality printing. OwnStyle offers full sublimation printing, t-shirt printing, digital printing, tarpaulin printing, stickers, calling cards, PVC ID and lanyards, mugs, corporate giveaways, trophies, signages, wedding invitations, Sintra board standees, and so much more. OwnStyle Graphic Design Services. Located at Rizal Street, Barangay 3, EMS Barrio, Old by Legazpi City. For inquiries, contact 0969-372-9029 with branches at Market Site Daraga Albay, WCC Building, Santa Cruz State, Basud, Tabaco City, Tagas Daraga Albay, beside Mateas Quinalas, and at Poctol, Maroroy, Daraga Albay. OwnStyle Graphics Design Services. Make your own style. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something smarty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay, balik po kita girare sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase O.P. Ngunyan na daw ning Lunes, pizza 6 kang bulan ng Enero 2025. Kung sa sa tuyang aning pinag-uurulayan, mga tugang ang sa tuyang
New Year's resolution. May New Year's resolution pa ba, Father? Oo, mayroon. Kaya huwag kayo magsawa. Minsan kasi, hindi naman mangyayari. Hindi, mangyayari yan. Simulan mo lang. Di mo sinisimulan, hindi nagreklamo ka pa. Problema naman tao talaga, sabi nga, pag maraming dahilan, ang daming dahilan kasi ayaw lang pala. Simulan mo lang. Pag sinimulan mo ng araw-araw yan, araw-araw, nandiyan na sa routine mo yan. Magiging routine yan. Tulad ng pag araw-araw pumapasok ka sa eskwela o pumapasok ka sa trabaho, araw-araw, ganun din yun. Alam mo, minsan nakakalimutan natin ang ating mga sarili. Kadalasan ang ating inaatupag lang yung ibang tao, yung mga trabaho, pero nakakalimutan natin ang ating sarili. Kaya maganda po ito take good care of yourself. So mahalaga po yan, na huwag mo naman kalimutan ang sarili mo. Kasi minsan ang nangyayari, nakakalimutan ng sarili. Napupunta na lang sa ibang mga bagay-bagay. Pero yung yung ibang tao o trabaho talagang alagang-alaga. Yun. Kaya mahalaga po mga tugang iyan. Yan. So sabi ko kasi bago, simulan natin. Siguro maglinis-linis. Well, sa mga estudyante, meron akong nabasa one time. Sabi nga nila ito? So, set realistic goals. So, set goals that are specific, measurable, achievable, relevant, and time-bound. Okay, ang tawag niya SMART. Hindi Globe, SMART. Kasi SMART is specific, M is measurable, A achievable, R relevant, and T is time-bound. So talagang malalaman mo. Halimbawa, ano ba ang gagawin ko? Unang-una, specific. Okay, mag-aaral ng subject na ganito. Yon. Siyempre, mahalaga ilang oras. Yon. Kaya mo yan. O sasabi nga, isa pang bagay na mga estudyante, yung prioritize physical health. Yun, maganda. Exercise baga regularly to maintain good physical and emotional health. Kasi minsan, nagkaka-problema rin ang mental health natin or emotional health natin kasi dahil sa stress. Kasi ngayon, hindi natin prioritize ang physical health. Importante yan ito hindi lang para sa mga estudyante, sa ating lahat ito. Parang hindi tayo magkasakit. Kaya maganda yun. Sabi nga, walking is one of the best exercises. Kasi maganda, wala kang di ka na kinakailangan mag-enroll, basta maglakad-lakad ka. Sabi nga maglakad ka na lang every day na 10 minutes, 15 minutes, 10 minutes sa umaga, 10 minutes sa tanghali, o 10 minutes sa hapon o gabi, o 30 minutes ka na nagkapaglakad, okay na yun. Basta every day. Yan, importante yan. So, then, sa mga estudyante, dapat magandang resolution din ito na improve nila ang kanilang study habit. Kaya at the same time yung sa classroom participation, and by the way, ngunyan, ang ibang mga eskwelahan mayroon ng pasok, may mga yung elementary sa public school mayroon na, so maganda yan. So improve your study habits kasi alam mo maganda yan, nag-aaral talaga, yan. So sabayan mo na rin ng pagdarasal, so and then sabi nga maganda rin po i-balance yung work and school. Master work-life school balance. Alam mo, itong mga student assistants namin dito sa UST Legazpi, hanga ako sa kanila. Kasi nag-aaral sila, nagtatrabaho pa. So, papasok sila, pagkatapos nila ng mag-duty kung saan silang opisina. Pero magagaling ha. Tingnan mo, nababalansin nila ang pag-aaral at ng pagtatrabaho. And then maganda rin po sa New Year's resolution natin, isa sa mga pwedeng gawin. Hindi naman kinakailangan gawin mo lahat ito. Pumili ka lang,
So, pwede siguro i-update mo yung resume mo. Ano? Yung resume mo. So, ang update ng resume, halimbawa, yung ilagay mo yung, kung ano kasi, ano mo ngayon, biodata, ano? Kasi, di ba, malalaman mo naman, tulad sa akin, update ko ang aking resume. Dati, ako, pastoral director sa hospital. Ngayon, chaplain and director ng campus ministry dito sa UST Legazpi. So, in-update po yun. Ano? At ilagay mo kung anong year, yun. Maganda yung update mo lang. Actually, sa New Year's resolution, maganda rin magkaroon ka ng updating. I-update mo. So, isa pa na magandang gawin sa New Year's resolution, learn about your field. Ano bang interest mo sa buhay? Maganda yun eh. Pag-aralan mo. Alam mo, mahilig ka magsulat. Yan, learn. Magsulat ka, mahilig ka, mag-vlog. Sabi niya gamin. At the same time, kung if you learn your field, ay sumali ka sa mga professional organizations na yan. Mahilig ka sa mga TikTok na yan. Siyempre, ayan po mga katugang, makakatabang iyan. May alam ako na bata pa, kumikita ng malaki dahil sa kanyang kaalaman doon sa yata yung kanyang YouTube, yun, kumikita na siya, talo pa niya yung kanyang nanay na doktorado, pero siya hindi pa doktorado, pero kumikita na sa YouTube, malaki ang kinikita niya. So basta important learning, kasi tatandaan yung mga tugang, as long as we live, we need to learn. Kaya sabi ko, living is learning. Habang tayo nabubuhay, dapat matututo tayo. Marami, huwag ko sabi, Father, maggurang na ako, matanda na ako, hindi na kinakailangan matuto pa. Hindi, marami kang matututunan pa sa buhay. Parang, pag natuto ka, i-share mo sa iba. Yan naman importante sa buhay natin, di ba? Natututo tayo ganito, so, sa experience natin, although hindi naman talaga conclusive yan, but anyway, opinion lang yan, pero anyway, pwede kang makapagdudulot ng pagtulong, kasi mag-ingat lang, kasi there is a universal naman, or common experience, so isa pa na pwedeng pag-ukulan ng ating New Year's resolution, maganda yun eh. Sabi ko kanina, mag-update ka ng mag-attend ka rin mga events. Sabi nga, attend professional networking or career events to meet other new people. Anong Christmas ay may nakasalubong ako at nakapagkwentuhan ako. At yun na nga, asinsado na siya eh. Asinsado na siya sa buhay. Kasi nga, yun nga talaga, kung gusto ko mag-asenso, pag-aralan mo yung mga taong nag-asenso. Kasi, gano'n naman, at the same time, go with the people, mag-asenso ka eh. Importante yung mga tugang, So, yan, pag-aasenso. Kasi gusto naman talaga ng Diyos na tayo ay umasenso sa buhay. Kaya nga, nung tingnan mo, sa Genesis pa lang, ibinigay ng Diyos sa tao, ang kanyang nilikha. Ibinigay parang ang Diyos, ang tao ang mamahala. Ang tao ang mamahala. Kaya, doon pa lang, dapat talagang alagaan natin ang kalikasan, alagaan natin ang buhay, alagaan natin ang lahat ng ginawa ng Diyos. Kaya yan po mga tugang, makakatulong yan. So, pag-attend natin ng mga sinasabang updating, at the same time, yung mga taong may alam, ating nakakakuha tayo ng idea sa kanila. Okay? Isa pa, maganda yun eh, practice self-care. Sa buhay natin, prioritize din po natin ito. Practice self-care and prioritize mental health, lalo sa panahon ito. Dahil stress, maraming madaling sumusuko. At the same time, maganda po itong panawagan ng ating simbahan,
We are pilgrims of hope. Kaya itong Jubilee Year of Hope, may pag-asa lagi. May pag-asa lagi tayo. So, and number, mahalaga sa paggawin natin, improve time management. Improve mo natin yan. And maintain consistent sleep schedule. Importante yung kasi ang tulog. Kasi pag wala kang tulog, kulang ang tulog, mainitin ang ulo. So, improve your time management. And then, expand your professional network. Maganda po ito tanda natin may mga pagkakataon. Sa bagong taon, may pagkakataon. Babalik mo si Father Boots sa mga paalala. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay, balik po kita girare sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase, OP. At ngunya na aldaw ng Lunes sa tuyang ngani na pinag-uurulayan ang manunungod sa resolution, Kasi maganda pa rin po gumawa tayo ng resolution, And by the way, pag sinabing resolution, ito po ay pangako sa sarili. Sabi nga, it's a promise to yourself to get something done, Ideally, along with the plan to make it happen. Pero sabi ko, makasuwag ko mga tugang, dapat ang resolution natin dapat achievable, attainable. So, a resolution can be a goal that you set informally and keep private. Nasa iyo yun Or you can share your goals and plans with other people. Alam mo, maganda yun. Ilagay mo yung, maglista ka lang. Ito lang, mga 3 lang. Okay? 3 goal. Ilagay mo yan sa pintuan mo na every now and then, makikita mo yung goal for 2025. Okay? Be specific. Yun nga. Be specific sa paggagawa ng goal. So, importante yun na sabi natin na na parang at the end of the day, may resolution ka, para may review ka rin. Sabi nga, reviewing resolution examples is a good way to brainstorm options. Maganda po yun when you're ready to commit to improving the aspect of your life. Siyempre, sabi ko kasi gusto talagang maging asensado ang buhay ng tao. Maganda po ito Well, totoo naman, sinasabi talaga natin na ito po, na makakatulong ito sa atin, to set goals for yourself, and focusing to better, actually, para sa sarili mo yan, focus on bettering yourself in some way. And sabi nga, most people select 1 or more resolutions prior to the end of one of the year. So, implement po tami yan, So, there are many common examples of yung New Year's resolution, ang iba nga dyan sabi, ay Father, magpapa-diet na ako. Magda-diet na ako, Father.
Kasi masyado na akong, lose weight. Alam mo, simple lang po yun. Kung natatakot kang magkasakit, yun. Pero kung hindi ka natatakot magkasakit, okay lang, babayaan mo sarili mo. Yan ang nangyari. Alam mo, natatakot lang ako sa sarili ko na baka magkasakit ako. Kaya sabi nga, preventive is better than cure. Yun, kaya nga, lose weight. At paano ka mag-lose weight? Siyempre, yung in and out yan eh. Kung marami ka talagang kinakain at kung mali ang pagkain mo, talagang lulubo ka. Wala ka ng extra. Kasi ang daming in, kulang ang out. Kasi okay lang yun. Kumain ka, pero mayroong out. Sa mga bata nga, maganda pa kasi lalo, kumakain siya. Pero mamaya, naglaro ng basketball. So, naipapawis niya na yun. Maganda po yun. Maganda yun, losing weight. Saka na, Father, di ba, nung December, may narinig ako, sabi niya, Father, magda-diet ako, pero pagkatapos kang Christmas, kasi sayang naman hindi ko makakain yung Hindi po, tama yun, kasi ang pagda-diet po, number one, is to take good care of your body, to take good care of your health. Kaya yun, lose weight. Dapat, sabi nga, you have to maintain some weight sa buhay. Kasi, isa po yun pag overweight ka kasi, pag overweight ka, high blood, blood sugar, ang dami. Kaya ingatan po. Kasi, pagmamahal lang po naman ito sa inyo, So, Father, ang hirap. Yun ang problema sa atin. Di pa nga nagsisimula, ang hirap na. So, paano masisimulan yan? Kaya, hindi mo masisimulan kasi ang hirap, Father, simulan mo at pag sinimulan mo yan, makakayanan mo yan. Sabi ko, unti-unti. Halimbawa, ako, bihiram ako, hindi ako nagkumain ng rice. Actually, napipilitan pa akong kumain ng rice Kaya, tipid na sa rice. So, ibigay ko na lang yung rice ko sa mga nangangailangan. Yan, rice. Kaya, yun. Kaya, more on vegetables. Sabi nga, naalala ko yung sabi nila na ang gulay ay pagpapahaba ng pahaba ng buhay, at papaganda ng buhay. Yan, tama naman talaga yan. Gulay, So, yung gulay, maganda po yan fiber, kailangan natin yan. Ang isa naman, siguro, yung mga kapatid natin na nagbe-vape, alam mo, hindi man sa pakikialam hindi man ako nakikialam sa kung gusto niyo talaga, pero just concern lang po. Ingat po tayo. Kasi marami na ang nagkaroon ng sakit dahil sa smoking. As vaping is also smoking yun. Iba nga lang pagkagawa, electronic, Pero mahalaga po yun Iwasan na natin. Kung maiwasan. Ako po noong bata ako, nanigarilyo po ako Pero wala na, hindi ko naman hindi ko naging habit. Kasi number one, sabi ko, smoking is dangerous to health. So, ayaw ko. Kasi I want to get healthy. Siyempre, gusto ko pong mabambuhay ko kayo. Hindi ba? Ganun naman talaga. Mahalaga na iwasan na natin ang smoking. Oo, Father, minsan may mga pilosopa. Father, di ba, your body is a temple of the Holy Spirit, and that's why you need incense. Nako, kalokohan talaga yung mga ginagamit mo pa yung Bible, parang mali po yan, maling interpretation po yan. Tingnan ninyo, marami na po ang namatay. Statistically, marami na po ang namatay, nagka-cancer and everything, dahil sa smoking. So, sana po, wag na tayong magdagdag pa. Isa pa naman dito, maganda po ito drink more water. Paalala lang ito. Health, mga tips lang po ito ni Father Butch sa ngayong araw na ito, kasi maganda po talaga na pag-usapan natin na meron tayong gustong gawin, Drink more water. Sabi nga, our body is composed of water. Diba? So, at least 8 glasses of water. Yan. Maganda po yun. Sa pagkagising,
uminom ka ng tubig. Pero ito po sasabihin ko sa iyo, Father, uminom ko ng tubig pero when you drink water, don't drink it all at once. Drink it para pag nag-iinom ka ng kape. Pag nag-inom ka ng kape, kasi mainit ang kape, dandahan. O ganun pag inom ng tubig. Kasi minsan, pag inom ng tubig, naku, isahan. Mali po yun kasi madadamage ang kidney mo niyan. Yan ang pagkakaalam ko po kasi may nagturo sa akin. Mother, pag nag-inom ka ng tubig, para kang uminom ng kape. Yan. Okay? At the same time, pag marami kang tubig, hydrated ka, napaflush yan mga toxin. Malaki pong tulong ng tubig sa buhay. Baka sabi nga, water is life. Okay? Isa pang pwede natin gawin sa personal New Year's resolution na ma-improve ang ating health and well-being. Ito po, salit na kumain sa labas, mga junk food, kain sa labas ng kamain sa labas, magluto na lang kayo sa bahay. Cook at home in order to eat, but out less. Pwede naman mag-celebrate ka kung saan, pero kung pag pumunta ka sa mga kainan, syempre ingat lang din tayo, kasi mostly, sabi nga, ang iba, food is drugs. Sana wag naman mag-ingat natin yung drugs is food sa kanila. Yun ang ginagawa nila ngayon. Pag kumakain, ang daming mga gamot. Kasi yun ang kinakain nila ngayon, gamot. Hindi na talaga mga vegetables. Kaya maganda po yun. Eat more vegetables. At sabi nga, reduce natin yung junk food consumption. Isa pa, cut back on alcohol. Yan. Alam mo, di ba? Nakakasira sa liver yan, o sa kidney, yung alcohol. Kaya wala nang problema pag sabi nga, drink moderately. Pero ang drink, ibig sabihin moderately? Yan. Ingat-ingat lang po, Then, of course, mahalaga, incorporate exercise in your day life. Yan. Okay? And then, mahalaga din po mga tugang that you pray. Get a minute or two, or sabi nga 10 minutes na time with God. Okay? Yan ang importante. And now, maganda po yun get enough sleep. Anyway, babalik ko si Father Boots pagkatas mga Paginoon. Makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay?
Download na! Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buwas agad, inom agad! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang Artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay, balik po kita girare sa programa Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP at sa tuwing ani ngunya na aldaw ning Lunes petsa 6 kang bulan ning Enero 2025 ini po sa Tepas Live pinag-uurlayan ta ang New Year's resolution. Okay, personal na pwedeng gawin natin sa taong ito. 2025 sinabi ko sa bago mga tugang lagay yung focus on yourself. Hindi man masama yung ipo-focus mo sa sarili mo kasi if you focus on doing good to yourself, eventually other people benefit from you, hindi ba? Totoo naman yan kasi it's just an overflow at ngunyan gusto ko pong bigyan naman daan yung sinasabi nga prioritizing personal relationships sa resolution. Papaano natin yan? Alam mo, we were all born in the family. Walang sino man sa atin dito na hindi sinilang sa pamilya, hindi sa pamilya. Lahat tayo. Bagamat broken family yan o separated family yan, but we were born in the family. So, mas maganda siguro, spend more time with your family. Pahalaga natin yung pamilya O kung sa panahong ito, marami tayong may video, mayroon tayong audio video, pwedeng tawagan. So maganda po 'yun na wag natin pabayaan ang pamilya natin. Maganda 'yan Spend more time with your family. Siguro matagal ka nang hindi nakausap yung kapatid mo
O yung nanay mo, habang may nanay ka pa, kausapin mo yan. Ano, kasi, alam mo, malaking pagsisisi yun eh. Iiyak-iyak ka pa, pagpatay na sila. Uuwi ka pa, pagpatay na sila. Nang buhay pa sila, hindi mo sila nabigyan ng rosas. Ano, pagpatay na, saka bibigyan mo rosas, hindi na nila maamoy yun. Kaya alam mo, maganda po yan. Spend more time with your family. Ano, alam mo, sa Bumbasi sa amin, family namin, talagang very close kami, no? Nung mga bata pa kami, talaga kami every year, meron kaming spending time. Ano, pupunta kami sa Daet, mga Bumbasi sa Daet, yung mga taga-Daet pupunta sa Tigaon, kuminsan pupunta kami Manila, ano. So yun, spending time more with your family. Bonding time, ano. Maganda po yan eh. Family is important. Family first. Sa amin talaga gano'n yan eh. What comes first is the family, because we love our family. Our family may not be perfect, nag-iwan nga ni, pero at the same time may patawaran naman, may unawa naman, pero ang importante lang naman dito, part of life. Kasi minsan kulang lang sa listening. Kaya importante sa family mga tugang is communication eh. And communication is more on listening, not talking. Akala kasi na communication, talking. Hindi po, listening, makikinig. Ano? So, spend more time with your family. Okay? So, maganda yung personal relationship natin, i-develop natin sa taong ito. Kasi minsan, okay, ang tali-talino mo, ang galing-galing mo, pero wala ka naman personal relationship sa ibang tao. Ang tingin mo sa ibang tao ay parang robot. Ang tingin mo sa ibang tao parang makina. Ano? Tao yan eh. Ano? So, dapat mahalaga po yan. Ano? Dahil sabi nga dito, being nicer to your family members. Maging nice naman tayo. Ano? Wag naman mahalaga po 'yun, maging nice tayo to our family. Parang hindi tayo snob, hindi tayo palaging judgmental. Alam mo kasi minsan ang pamilya mo pa ang sisira sa iyo. Isa masakit 'yun. Ano? Kaya lumayas na siya kasi hindi siya accepted sa family. Kasi nga, their family is not nice. Kaya sana, be nice to your family member. Okay? So, then, committing to call home more often. Yun, tumawag ka. Okay? Mahalaga po ito. At ito po ay mahalaga sa family. Letting go of old grudges. Huwag tayong maging historical. Historical. Ano, palaging tapos na yung nakaraan, ibabalik na uli, ibabalik. Tapos na po yun eh. Sabi nga, mag-manifest na tayo. Manifesting. Yun the one word ngayon manifesting. Let go. Move on. Ano yung mga old grudges natin. Ano? And sa mga may asawa dyan, o may mga, balalaki man o babae yan, decide to be a better husband or decide to be a better wife. So itong ngayong taon ito sana palagi kayo nag-aaway ng mag-asawa. O siguro ngayon ang gawin mo pag nagsasalita siya, tumahimik ka. Naalala ko nga yung kwento na pag mayroong isang lalaki, yung asawa, lumapit doon sa pare kasi palagi daw sila nag-aaway ng kanyang asawa pag nagsasalita at gusto rin yan magsalita, hindi siya magpapatalo. So ginawa ng pare doon sa lalaki ganito, itong gawin mo pag nagsisimula na magdaldal magbubunganga ang iyong asawa, mag-gargle ka ng tubig. Ano? So yun, every now and then nagagargle sila ng tubig. Kaya hindi siya nakakapagsalita kasi may tubig siya gargle. So, napansin ng asawang babae, ay darling, mabuti na hindi mo na ako sinasagot ngayon. Paano ka makakasagot niyan? Nagagargle. O ganun po yan. Ano? So, hayaan mo. Wag, sabi nga, you may be right. Ano? The husband may be right or the wife may be right. But you are not good. O, anong pipiliin mo? Good or right?
good na lang. Mas maganda ng patutal, hindi naman absolute yun, no? Kaya, to be a good husband and to be a good wife is to listen, okay? Now, isa pa ganyan, is promise to stop gossiping about your family and friends kasi minsan, ang iba yung sabi nga, don't do the laundry publicly. Ano? Kasi yung baho ng pamilya nila, kinakalat nila. O yung baho ng kaibigan nila, kinakalat nila. Stop gossiping. Ano? Mahalaga po ito. And then, committing to seeing your friends in person more frequently or regularly. Maganda po yun Ano, may mga personal friends tayo, may mga BFF tayo. Nakakatulong yan Alam mo, nung last Christmas, itong Christmas na to nakita ko uli yung mga kaibigan kong Chinese sa Manila, nagkita kami. So, nakatulong sa akin kasi, alam mo, matagal ko ng kaibigan yun itong mga kaibigan ko. Kasi talagang nakakatulong talaga ang kaibigan. So, maganda yon, seeing your friends in person more regularly. So, kwentuhan kami, updating, ganon. So, maganda po yun. And then, mahalaga din po yun, from time to time, send a personalized thank you notes, to people who do nice things to you. Maganda po yun na kahit message man lang, i-text mo siya, or sa messenger, or kung kasi minsan wala nang bagang kuryo, wala na pa sa office, diretso na kaagad. So personalized thank you note na, importante yan. Thank you, alam mo, you made me happy. Yun, mga ganun lang. Thank you for being there when I needed a help. Mga ganun. Okay? And then maganda po connecting with people in real life beyond just social media. O may mga kaibigan tayo sa social media. Pero hindi lang sa social media. Kasi ang iba, social media, yung Messenger o yung Facebook, pero hindi lang po yun, kaibigan mo siya sa social media, pero hindi mo pala tunay na kaibigan. In real life, importante yan. Okay? So, and then, telling the most important people in your life how you feel about them. Maganda po yun, maganda sabihin mo sa kanya, alam mo, importante ka sa buhay ko. May nagsabi na ba sa iyo niyan? Alam mo, importante ka sa buhay ko. Okay? And then, taking time out for yourself, yan, mahalaga po yan. Self-care is just as important as relationship with others. Okay? So, yun mga tugang, maganda po. But anyway, ito po si Father Butch Bumasi o pinagpapasalamat po sa patuloy ninyong pakikinig at sa pagsubaybay sa programang Maray na Hapon. At sana po kayo laging pagpalain. And remember, we are all a blessing to one another. Happy New Year! God bless. Bye-bye.